Yes. Nuna ka mo. Hi guys, so nanap ta diri karon sa akong video guys. So ako naman Japon tay sana home quarantine ng Japon. So dili Japon ta pwede makagawas guys no. Kung naman tay gawson, magpalit ng pagkaon, magpalit og tambal or magtay transaction sa bangko. So ngana lang guys. So karon kay wala mo koy reason nganong magawas ko. Guys, so reaction video na pud nako ni. Katawan na pud guys siya nga. Radyo lang siya ginatan-aw guys kay di ko gusto nga mapala tong dati tong last na ko nga video nga nakita na nako sa daan. So murag dili na ako makatawa. So karon mag-react ta kung saan yung reaction nako. So mag-start na ta guys, tanawan ako ng video then mag-react ko. Huwag po kayong manahimik o magdalawang isip. Kung may alam kayong katiwalian o reklamo, ipaalam ninyo sa sumbungan ng HATCO. Sumbungan ng HATCO, sumbungan ng HATCO, sumbungan ng HATCO. Sumbungan ng bayan. Narito po ang aming hotline. Pagkakagalit na tawag ka ito na ang busina sa petrolyo. Sa tali. Buang gas. Sakaling manalo man, hindi 18 oras ang inabot bago natunton ng bangkay ng isang batang 7 taong gulang na nalunod sa Pasig River. Aksidente lang umanong nahulog ang ilog sa bata. O ang bata sa ilog na hindi raw marunong lumangoy. Ilang araw bago magpasko, tumaas na ang presyo ng hamon at mga produktong Nabuluna ka mo. At ilang araw po bago magpasko, tumaas na nga po ang presyo ng hamon. testing 1, 2, 3. Matapos ang raid sa Commonwealth Market kahapon, sumalakay ng mapala. 50 araw na lang at Pasko na yan, may Christmas tree na. Dami pang mga ano dyan, Anong tawag doon, Mike? Yung nakasabit? Mga nakasabit. Mga nakasabit. Candy cane. Mula sa tahanan. At katotohanan, ako po si Melka. Ako po si Michael Rick. At yung mga balitang aming tinutukan. Sa nakalipas sa 24 oras, manapis. Salamat sa inyong pagtitiwala. Mula sa tahanan ng kasabahanan, ako po si Mel Tiangco. Ako magtugi ka. Ako po si Michael Riquez, ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Men, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang at dahil hindi natutulog ang balita. Nakatutok kami 24 oras. Ala, tawa. Iaigan bukas ng umaga pagpapatuloy ng pinagsaring na pwersa ng NBI, CIDG at PNP Cavite ang kanilang investigasyon at retrieval operations. Live na rin ko sa... Ako si Michael Wadrinho, saksi. Live na rin ko sa... Ako si Michael Wadrinho, saksi. Mang so hanggang kailan ba tatagal itong mga pag-ulan natin? Matagal-tagal na rin, Mang Tani. May mga naninimaho na ng mga damit. Yes, Josie. Josie. Yes. Okay. That yun, yung ating wind map. Makikita natin yung tuloy-tuloy na paglakas ng hangin abagan. At ito ay dahil doon sa Bagyong Josie. At hindi lang ngayong weekend, kundi maaring Sige tang matay. Igan pasado at 8 ng tahimik na mag-disperse ang mga rally sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosasyon, ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito,
hindi na sila nag-away na sa simula, pagkatapos ito nagkaroon sila ng yung composition, kanina nakita natin yung pagdagsari ng mga tae. Nakita natin yung pagdagsari ng mga tae. Sorry po, yung mga tao. Ano po yung Ay, lako. So, maula to guys, no? So, makatawa dyan ko. Kung may alam kayong katiwalian o Mga video guys ba, no? Bisag mga reporter sila, mga professional, sikat, mga ginarespeto, pero magkamali dyan yapon sila guys, no? So, dili dyan tanan perfect. So, guys, nalingaw mo, pareha sa kuha, nalingis. Nagluha-luha ako sa katawa. So, next video na punta guys, no? So, salamat kayo sa mga nag-subscribe. Ita, mag-subscribe mo, i-share ninyo nga video. Guys, maabot og 1,000 akong subscriber. So, guys, tabangin ko ninyo guys, please. So, thank you kayo sa inyong time karon. Salamat, bye-bye.